Oh, yun. Daddy. Ah. Ano wala mo na? Ikaw, tuwing nagdi-tiktok na lang ako, chinetsyempohan mo ako. Ito na lang yung relaxing time ko. Ano na naman yun? Ano naman? Ano ulamin? Aba, hindi ko alam. Kakain lang natin eh. Ano ba? Ano ang gusto mo? Ano ang meron dyan? Anong meron dyan? Yung leftover. Oh, ito. Ano to? Walang parang galit ka. Ay, ikaw na, bibigyan ng pabor, ikaw pag galit. Walang yan. Talagang ano, pag magkakasawa ka ng ganito. Ano, ito yung tira ng ano eh, ng liempo na bagnet. Ano magaga? Mga kapatid. Ang gagawin ko dito, bagnet na naman. Tara, samahan niyo po ako. Tignan natin kung anong magagawa natin dito. Let's go! Sisig is simple and easy dish originally made of pig's mask, belly, and chicken liver with the addition of massive amount of onions and few amount of chillis depending on your spice level. Originated from the region of Pampanga in Luzon, sisig has become one of the most popular pulutan in the Philippines. Now please enjoy watching.
For those of you who doesn't know me yet, my name is Dimags, helping you build your cooking ideas more fun, interesting, and easier. And if you like my videos, please consider subscribing. And also hit that notification bell for you to get updated on my latest videos. See you! Alright, tikman natin itong ginawa nating sisig. Masarap. Sana magustuhan ni Commander. Para maganda-ganda tulog natin. May sisig, may kanin, may beer. Natin ha. Masarap. Kung mainit. Sandali lang ha. Baka mapaso na naman ako. Kain po tayo. Sisig. Ang init. Init ngayon dito. Paulan na naman siguro. Ano natin. Sarap. Panalo. Leftover lang ng bagnet namin. Wala nang ate-ate. Tapos beer. There you go mga kasimplihan. Sana po nagustuhan nyo yung video ko ngayon. Naway nakatulong to sa inyo. Once again, my name is Dimags. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please smash that subscribe button and hit that notification bell para maging updated kayo sa lahat ng aming mga videos na gagawin. And also, give us a thumbs up. And kung may concern man kayo, kung ano man yon, kung anong gusto nyong request na lutuin namin o gawin para sa inyo, mag-comment lang po kayo dun sa baba. At amin namang sasagutin po kagad yan sa abot ng aming makakaya. So, sige po. Maraming salamat. Once again, si Dimags nagsasabing mas mabango, mas masarap kainin.
Cheers.